Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja Donna friend. Good luck sa mga endeavors mo sa buhay and sana maging successful ka sa mga ganap mo. And hopefully, soon to be attorney Donna Richeta. Yes. Good luck, friend. Beshi Donna, hi! Good luck sa bar exam, tsaka sa new work mo. See you around. Fighting! Hello, Donna. Balita ako na. Resign ka na. So, anyway, good luck. And I wish you all the best. And it was nice meeting and knowing you. Yan, hi Donna, congratulations sa bagong Chief Justice na Supreme Court. So yun lang, masaya ako para sa'yo na yung career movement mo ba, na at least kahit pa paano magkakaroon ka ng time na mag-aral at maging lawyer in the future. So yun, bar ops na lang kita. Yun. Bye-bye. Hi Donna, wala naman may ibang sasabihin kundi congratulations and good luck sa career. Mamimiss ka namin. Ayun, Ate Donna, I'm wishing you all the best. And thank you rin Ate Donna sa mga payo mo. I think yung pinakamatatandaan or hindi ko malilimutan sa'yo is yung mga kwentong crush mo. Alam ko Ate Donna, masaya ka na sa buhay pag-ibig mo and sa career mo. So alam ko kung may mahihiling ka pa, ate. Donna, napakasakit sabihin pero... Panira naman to eh, isa pa! Paalam. Ngayon ko na nalaman na alis ka na pala. Pero sa sobrang short time ng pagsasama natin, naging partner tayo sa MC, kumakain tayo minsan dun sa pantry. Nasabi kong masaya yung magsasama natin. Ate D, before ka umalis, may knock-knock muna ako. Knock-knock. Who's there? Donna. Donna who? Don't know what to do whenever you want it. Don't know what to say, my heart is falling in tears. When you pass by, I could fly. Who is she? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say, my heart is flowing in tears. When you pass by, I could fly. Ayun, Ate D, hindi ako masyadong emotional. No? When I heard the news, kasi, Ate D, parang, hindi na naiintindihan yung nararamdaman. Walang nakaintindihan. Dahil wala kang message na sinabi. Ay, wala ba ba? And kasi yung feeling lang nung, ang tagal natin nagsama yan. Ang tagal. Parang almost 4. Damayan mo yung friend. Almost 4 years na parang. Ikaw nag-stay ka. Nawala si Chari, si Jeline, si Ate M. Tapos, Ate D, parang ikaw na lang eh. Ikaw na lang. And then you left. Ang sakit. Ate D, 30 minutes po siya nag-ayos parang. totoo, sana ma-appreciate mo yung pag-aayos ko. 30 minutes, ganun, para lang dito. Well, actually, kanina ko lang din nalaman na paalis ka na nga. Well, good luck, and I know that you're studying well for your bar exams. So, see you at tama ba yung grammar? See you in court. See you in court. Yeah. Susundan ka na lang namin sa Facebook. Pretty soon, attorney Donna. Yes! Attorney D. Ate D. Oh, Ate D pa din! Ate D pa. Good luck, ate. Kahit sabi mo sabay tayo, pero... Ay, ako. Hi ate, good luck. Sana next time makita ka namin sa TV ka rin interview sa SC. Wow! Yes! The next Justice. And good luck at sana maging happy ka sa mga choices mo sa fighting. Ate Donna, good luck po. Salamat po sa guidance. Sa support. Good luck po sa new work niya and sa upcoming bar exam. Gambar!
Tagal nang pinagsama natin. Parang naipit. Ngayon na ako nasaktan ng ganyan. Wala akong pake nung umalis si M. Pero ikaw, iwan mo ko. Ate Donna, good luck. Sayang di tayo nagkaroon ng mas mahabang chance. But anyway, ganun talaga. Good luck na lang sa lahat. Thank you. Miss ka namin. Hi, Ate Donna. Ayan, makinig sa mga Miss po kita. Miss ko yung smiles mo. Good luck sa bar. Good luck sa next work. Sa lahat. I wish you all the best. Ate Donna, thank you sa pag-train sa akin pagka-strainer ka. Especially ka kay Kuya Mo. Thank you sa lahat sa pagiging malambing na ate. Thank you. Donna! Cover pa rin. Good luck sa career, tsaka sa love life. Alam mo yan, sinusuportahan ka namin sa lahat ng plans mo. Thank you sa... Merry Christmas! Hola. Hi, Donna. Hi. Good luck sa new work. Yes, bago mong bahay sa Supreme Court. Good luck sa bar. Pasado na yan, sigurado yan. And see you soon. We will miss you. We will miss you. Bye. Bye. Hello, hot seatmate! I wish you good luck on your bonggang career sa Padre Faura, and I'm sure that I will really miss you. Please be good in Padre Faura, okay? Tapos, ano pa ba? I miss kita! Bye! Annyeong! Seatmate! Tudukan mo yan ha! Next year! Bye! Good luck! Hi, Tita Donna! Hi, classmate! See you soon. Kasi hindi pa naman tapos yung ating pagsasama. So, ikaw yung pinakamaganda, pinakamabait, pinaka-understanding kong classmate ever. Joke lang yun. Remember every day our passion and live with it. Yan yung pinag-uusapan natin lagi. So, huwag natin kakalimutan yan. Okay? Hi, Donna! Hindi ko alam sa tuloy. Kasi baka maiyak ako, hindi ako prepared ng speech. Basta alam mo na kung anong sasabihin ko. Miss kita, hindi ko na masyado hahabain. May message ko na lang sa'yo. Okay, good luck. God bless. I love you. Hashtag friends beyond office mates. Love you. Hi Donna! So, send-off video day ito. Basta magkikita tayo pagbalik ko. Miss na miss kita. Salamat sa lahat. I love you. We're shining bright.